Magalaw kayo dapat. Larong boxing, hindi yung ano, pang kalit, ang ina eh. Si versus Makiwalo. Daming open jaw, no? Bante. Angat mo ng kamay-kamay. Kaso kami mo, open yung mukha mo. Pagsuntok balik. Yun yung ginagawa gawin dapat. Open na open, no? Katawan ni Juan, no? Open mo kayo tayo mo. Wait lang, ano yan? Lapit kayo dito, dito kayo sa gitna. Lapit. Ayun, Reds. Fight. Agapito versus Makulangan. Wow, puta panis. Uy. Wante! Open mga katawan mo. Alam ka, silip-silip yung mga jaw, ano? Dependa. Doon, kumag yung chinilas. Katakan. Pupurong mo kaka. Tangat ng kamay. Wante. Hindi mo kasi, katawan din. Pupurong mo nakit mo. Nakakit to. Kami dyan, mabit ka yung round ko eh. Diba? Suntukan. Yo. Suntukan. Yo. Sports lang yan, sports lang. Ang banasan niya.